Hello everyone and this is Edmar Mitaros channel and here with another quick tutorial at sa video nito ay tutorial ko on how to show the number of dislikes for any YouTube video. YouTube no longer allows you to see dislikes on videos which be important informations in determining whether or not a video is trustworthy or accurate. But you can restore dislikes on YouTube in just a few clicks with a browser extension called Return YouTube Dislike. Alright, so this should hopefully be a pretty straightforward process guys. And let's go ahead. Ang next step ay punta tayo sa ating YouTube channel. And then, select lang tayo ng ating YouTube upload. So, click lang natin ito. Dito sa ating YouTube upload ay makikita mo dito na na-hide talaga yung dislike natin. Pero pwede natin ito i-show. So, kung paano gawin. So, open lang tayo ng another tab. And then, kailangan lang natin i-paste itong link na to. Inalagay ko to sa description box para mas madaling hanapin. So, copy natin yan. Then, paste natin dito. And then, press enter. Ang next step ay, select your RAT firm. So, since ginagamit natin is Chrome, so, click lang natin ito. And then, madadirect tayo dito sa ating Chrome Web Store. And then, makikita mo dito yung return yung top slide. Ang next step ay, click mo itong add to Chrome. And then, no, add extension ito siya. So, click lang natin yan. And then, automatic mga kaibigan na na-activate na po siya or na-tonorm. So, para makita natin ito, so click mo lang ito, icon ng extension na ito, so click mo lang ito, and then ito na siya mga kaibigan. So, activated na siya, and then kung paano ba natin yung isushow yung dislike natin, so back tayo dito sa ating uh, YouTube upload, and then i-reload lang natin itong video natin, so reload page. So, ayan mga kaibigan, makikita mo dito na, nashow na yung dislike natin. Alright, so ganoon lang po kasi yung mga kaibigan. And then pwede naman natin i-manage itong extension na to kung paano gawin. So i-click mo lang itong uh, icon na extension. So click lang natin yan. And then sinik mo na yung tatlong dot dito. And then click mo lang yung manage extension. And then pwede mo naman itong i-disable or i-turn on. So click mo lang itong button na to. Kung gusto mo i-turn off, kung gusto mo turn on. So click mo lang ito. Alright, so ganoon lang po kasi mga kaibigan. And please don't forget to like this video and subscribe to my channel for more helpful tutorials and tips. And if you have any questions or suggestions, please leave them in the comment down below. Thank you guys, and see you in my next tutorial.